Bawat araw, tayo'y humaharap sa mga nangyayari sa lipunan. Mga pangyayari na nakakaapekto sa ating lahat. Mga pangyayari na kailangan tayong makialam. Kaya nabuo ang programang ito, ISSUE101. Tumatalakay sa mga isyu ng ating lipunan. Mga isyu na dapat nating pakialaman. Mga isyu na may malaking kaugnayan sa ating kapaligiran. At mga isyu na may kaugnayan sa ating gobyerno. ISSUE101. Narito ang inyong tagapagsalita. ISSUE101. Your with Senior Simon. Senior Simon. Senior Simon. Senior Senior Simon. ISSUE101. Luzon, Visayas at Mindanao, buong bansa, buong Pilipinas, buong mundo na may Pilipino. Welcome sa isa na namang episode ng ating palatuntunan ang araw ngayon na linggo. Sa Bisaya pa, Domingo, Petsa 9 sa buwan sa Marso, taong 2025. Welcome po dito sa ating palatuntunan ang ISSUE101. Ito po ang inyong lingkod na si Senior Simon. tatalakayan po natin dito sa episode ngayon natin mga ka-isyo. Ito. Dahil mga ka-isyo, gusto ko pong maging maalam po tayo, maging marunong, maging well-informed mga ka-isyo. Dahil sa episode na ito, tingnan natin kung paano ma-hack ang sistema ng 2025 election mula mismo sa pananaw at expertise in accordance with the IT profession mga kaisyo. Pananaw mula sa isang IT professional, mapagkatiwalaan ba ang mapagtitiwalaan ba ng mga botanteng Pilipino ang darating na Mayo 12 na eleksyon? Yan po ang ating pag-usapan, pero bago po natin umpisahan ang ating talakayan, huwag po kalimutan na mag-like po sa video na ito. I-click nyo po ang subscribe button at ang notification bell sana all para kayo ay mapapahalahanan kung sakasakaling tayo may live stream katulad dito, at ang ating Facebook fanpage din si Simon 101. Huwag po ninyong kalimutan na i-follow nyo po at i-like mga kaisyo. Isama nyo na rin ang ating X account at ang ating TikTok. Kaya di na po natin patagalin pa at umpisahan na po natin ang ating talakayan dito sa ating palatuntunan ang ISSUE101. kasama po ang inyong lingkod na si Senior Simon. Alright mga ka-issue, welcome back dito sa ating palatuntunan ang ISSUE101. Kahapon sana natin itong gawin mga ka-issue, itong paano ba ma-hack ang ating eleksyon ngayong 2025 mga ka-issue. Pero unfortunately kasi mga ka-issue, tayo po ay mayroong internet problem dito sa ating studio. Kaya't kahit ngayon mayroon pa rin tayong internet problem, kaya't humanap tayo ng alternative para po tayo ay makapag-inform sa inyo mga ka-issue. So dito na po tayo mga ka-issue dito sa ating talakayan. Diretso na po tayo dahil gusto ko pong malaman natin kung paano ba talaga ma-hack ang 2025 na eleksyon. So kung marapatin nyo po mga ka-issue, mayroon po akong hinihandang slideshow. Ito po mga ka-issue. So direkta lang po tayo para hindi po tayo anong tawag dito, maubos ang ating oras. So ang tanong po na gusto ko pong iparating sa inyo is paano po ba ma-hack ang ating 2025 election? Kung sakasakali, by the way, kung nandyan po kayo mga ka-issue, pwede po kayo makisali sa ating talakayan sa pamamagitan po ng chat box dyan. Kung may katanungan po kayo mga ka-issue, unfortunately po, no, kasi hindi po tayo sikat, wala po tayong fan base mga ka-issue, so kakaunti lang ang manonood o makapanood nitong video. Ang problema kasi, yung gumagawa ng mga intriga
katulad ni Attorney Respicio na nagpakilalang IT expert na conclusively sa pananaw po ng isang galing sa isang IT professional at higit 20 taon na nagtratrabaho sa IT industry. Take note ha, more than 20 years ang background ko po as an IT professional, mga kaisyo, as an IT practitioner. Kung maniniwala po kayo sa akin, mga kaisyo, mas mabuti. Pero kung maniwala kayo kay Attorney Respicio, then that's your cargo, mga kaisyo. No? Kasi as what he mentioned, na aside from being a lawyer, sabi niya he is also a CPA, and his expertise in terms of IT or information technology, as what he's admitting, mga kaisyo, is based lang doon sa trabaho niya as a system auditor. At hindi naman po matatawag natin na absolute yung nalalaman niya, yung knowledge niya, mga kaisyo, base sa kanyang trabaho as an system auditor. So kung sino ang paniniwalaan nyo ngayon, mga kaisyo? Dito kayo sa higit 20 taon na nagtrabaho bilang IT professional, o doon kayo sa, hindi naman niya sinabi kung gaano siya katagal as an information system auditor, mga kaisyo. Sige, it's up to you. But let me express this and let me explain, mga kaisyo, kung bakit mali-mali. Mayroon pong latest na video na nakita ko po sa internet, sa YouTube. At nakita ko, mga kaisyo, talagang base sa kanyang example, ang kanyang example po, mga kaisyo, is just generic. Not the specific, mga kaisyo. So, paano ma-hack? As what I've mentioned here in my slide, mga kaisyo, paano ma-hack? Yung ginamit niya na term na corrupt yung code, in IT parlance, mga kaisyo, is already wrong. Again, no? Yung sinabi niya na yung code is corrupt or corrupted yung code, mga kaisyo, that is why it will be what we call as vulnerable, madaling mahack or pwedeng mahack, mga kaisyo, is wrong. Dahil sa IT parlance, pag sinabi natin corrupt, tama po si Commissioner Garcia, hindi po mababasa yan. Take note, mga kaisyo, ha? Bakit ko ginamit dito tampered yung machine code? Paano mahack? Ang gamit niya is tampered yung corrupted yung source code. This is the correct terminology used by IT professionals, IT practitioners. The correct term, kung talagang IT expert yung si Attorney Respicio, ang tama pong ginamit sana niya is tampered yung machine code, hindi corrupted yung source code. Kaso ang kanyang ginamit, mga kaisyo, is corrupted yung source code. Mali yung kanyang ginamit na terminology. Let me explain. Ang system or computer system, yung nagpapatakbong program. Again, any computer, mga kaisyo, ang nagpapatakbong or ang tumatakbong program dyan o laman ng any digital devices, mga kaisyo, is ang tawag dyan is a machine code. Yung code na nakalagay para tumakbo yung any digital devices, mga kaisyo, is hindi po madaling mabasa dahil it is a machine code that is translated as ones and zeros
Ang term po niyan is binary codes, binary ones and zeros, binary digits. So, ang source code kasi, yun ang madaling mabasa ng any person na mayroong background sa programming. Yun ang madaling mabasa ng tao. Yung source code. At there are many source codes mga ka-issue, no? Existing now, no? Marami pong marami pong language para makagawa ng source code. Again, yung source code ay yun ang madaling, kaya tinawag yun na source code. Kasi hindi yun ang mai-execute ng any digital devices, not the source code. The source code has to be compiled in order for that to be understood by the machine. Para maintindihan ng makina, yung source code na naintindihan ng tao, madaling mabasa, madaling as what I mentioned, madaling maintindihan ng tao, dapat makompile yun. Dapat pa yan i-compile. Kaya noon, when I was still in college and even when I teaching, kasi nagtuturo din ako mga ka-issue ng computer programming, mayroong programming language na tinatawag nating assembly language. Kahit man yung assembly language, kailangan pang i-compile para matranslate siya into a machine code na maintindihan ng makina. So kung magsalita itong si Attorney Respicio na corrupted yung source code, ito masasabi ni Pangulong Duterte. Happy birthday! Hindi pala yan. Ito pala. My God, I hate drugs. Yan. Ha? Ito ang masasabi ni Pangulong Duterte kay Respicio. My God, I hate drugs. Kasi dapat maintindihan ng makina. So kung gagawa ka lang ng source code dyan, without knowing how the machine is constructed, how the machine is designed, and how the program will execute in accordance to the design of the machine, mga ka-issue, hindi gagana yung yung tinatawag niyang corrupted source code, mga ka-issue. Again, no, this is a debunk, and I will directly say this is an attack to the integrity of Attorney Respicio. So tampered yung machine code. Now, paano maging tampered yung machine code? It could be an inside job or it could be an outside job. Anong ibig sabihin natin, mga ka-issue, kung inside job? Inside job, meaning, yung mga makina ay tinamnan ng tampered na machine code, mga ka-issue. Tinamnan. Mayroong parang bomba or the analogy on that is parang Trojan horse, no, na ipinasok doon, pagkatapos siya na ang gagawa ng tinatawag nating vulnerability. Yan. Vulnerability. So hihina yung depensa. Katulad na ito ng talagang virus, 'di ba? Virus ng tao. So kung mayroon kang HIV, human immunodeficiency virus, yon hihina ang iyong immunity, ang iyong immune system. So madali kang magkasakit at posible na magkaroon ka ng AIDS. Yan ay inside job. Now, ito namang outside job is very tricky. Bakit? Dahil kung itatanim mo yung tampered machine code, dapat may access ka doon sa makina first hand. Okay? First hand, dapat may access ka doon sa makina.
In other words, babalik din tayo sa inside job para mapasok, para makapagtanim ng tampered machine code. Sana inintindihan nyo po mga ka-issue. Now, let us take a look at some of the videos dahil ito po muna mga ka-issue. Emphasize ko muna. Ang ating pong mga makinang gagamitin sa May 12, 2025 election, ang supplier po niyan is Mayo Systems, no? Dito sa ulat, noong February 22, 2024, Comelec awards vote counting machine contract to Mayo Systems. So kung puntahan natin ang kanilang website, ang kanila po specialization is in election. Mga ka-issue. Election po ang kanilang specialization. Okay. Now, first, we need to examine the integrity of the supplier in order for us to know whether mahina ba ang kanilang sistema, madali ba itong masira, at posibleng magkaroon ng mga aberya o kaya ay maging paraan ng cheating. Mga ka-issue. So, ayun dito sa Rappler, sa kanilang explainer, the blemished reputation abroad of Miro, Comelec's 2025 voting machine supplier on April 4 na publication mga ka-issue ng Rappler. By the way, wala na. Di na tayo makabasa. Ito talagang Rappler na to mga ka-issue. Kasi nakalagay kasi dito yung mga kung saan na naging supplier na ng automated election sa ibang bansa itong ating pong gagamitin or supplier ng ating mga makina na gagamitin sa ating halalan ngayong taon na to mga ka-issue, itong Mayo Systems. Pero unfortunately dito kasi mga ka-issue nakalista yung mga naging or mga bansa na gumamit ng technology galing sa Mayo Systems. Okay? So, andyan po sa ating link sa description box kung gusto nyo pong bisitahin itong mga sa Mayo Systems website na itong mga ka-issue, mirusystems.com. So, pwede pong bisitahin nyo ang kanilang website para madagdagan po ang inyong kaalaman. Unfortunately kasi dito po sa aking YouTube channel mga ka-issue, walang nanonood. So hindi tayo makakaabot, no? Hindi po malawak ang ating maabot. Sana'y marinig tayo ng Comelec para matulungan po natin sila na mapalagana po ang tamang impormasyon, hindi mga haka-haka mga ka-issue or hindi katulad ng ginawa nitong si Attorney Respicio mga ka-issue. So dito sa isang demonstration ng ANC 24/7 mga ka-issue na website. Dito mapakita or ipinakita dito kung paano gagamitin or gagamitin yung ating ACM or yung automated counting machine mga ka-issue. Panoorin natin to. Botante yan, nakaganyan po. Oo. Yan. So ma'am Karen, Okay. tingnan niyo po, kahit na medyo natin ng konti. Talaga? Tingnan natin. Ma'am, Magusot kayo na konti po. lang? Yes ma'am. Hindi, kunyari. May automatic feature na Ganyan po lang. siya. Ayan, pwede? Yes ma'am. Tingnan po Wow. natin. Oh. So you insert the ballot. Almost 3 seconds lang ma'am, 200 millimeters per second. Is the technology of this better than Smartmatics? I'm curious. Objectively. I cannot answer that question, ma'am. Ma'am, see, once the ballot is inside, it will show to you, to the voter, supposedly, the candidates that you voted. You Okay. Ang isa kasing feature ng makina na to mga ka-issue, pagkatapos nating bumoto or pagkatapos nating ipasok yung papel, makikita po natin kung sino ang binoto natin. Kaya't mayroon daw itong parang protection para di makita ng ibang tao kung sino ang binoto mo. Makikita mo dito parang mayroong listahan
displayed on screen kung sino ang mga binoto mo. So in case kung mayroong kang matatawag natin na overvote, malalaman mo na nag-overvote ka. Or kung nag-undervote ka man, which is tatanggapin by the way, ang overvote ay hindi po tatanggapin. It will all sabi dito sa COMELEC is it will invalidate your choices pag mag-overvote ka. So pag dapat kasi bantayan mo ng maigi kung ilan ang dapat mong iboto. For example, sa mga lalawigan, mayroong board member or mga konsihal, ilang konsihal. So dahil pag mag-overvote ka, it will invalidate your vote. So dapat ang undervote tatanggapin 'yon ng makina. Bibilangin 'yon, pero ang overvote hindi na po bibilangin. So dapat din kayong magbantay kung ilan yung iboboto mo, mga ka-issue. Oh, it will lalabas siya Lalabas, dito. ma'am. And then kung ayaw nyo, ma'am, munang, halimbawa may kulang kayan, pinindit nyo kasi, ma'am, yung you rejected, meaning, So kung mayroon kang undervote at gusto mong dagdagan kung ang iyong iboboto hindi nag-reflect ba yung binoto mo, pwede mo siyang i-cancel muna. And then dito sa bahaging to, mga ka-issue, no, pipindutin mo yung return, tapos pwede mong i-modify yung binoto mo. That is if you are undervoting or undervoting naman yung kung for example mayor, no? So of course isa lang yung mayor na dapat mong iboto. So kung ang undervote is wala kang piniling mayor, pero pagkakita mo, pagkatapos mong pinasok yung balota, mga ka-issue, yung papel, makikita mo na hindi na-reflect doon, pwede mong i-return mo na, i-check mo. Baka hindi mo talaga na shade or hindi klaro yung shading mo. Mga ka-issue. So pwede kang lalabas, mag-return. ma'am. And then kung ayaw nyo, ma'am, munang, halimbawa may kulang kayan, Okay. Ang sinasabi, pag naisip mo, ay, pero hindi ka pwede magtanggal ng senador. Wala na, ma'am, kasi Oo, na-shade yun na-shade. eh. Yes, Pero ma'am. pwede mo sabihin, ay, Hindi ka pwedeng magtanggal ng senador or ng konsehal kasi na-shadean mo. Pag na-shadean mo kasi, hindi na pwedeng purahin. teka lang, gusto ko 12 ng senador ko. Pwede mo ilabas? Yes, ma'am. What do you press? Can you show us again? So, Okay. after you want to change, Take Forward motion na study. tayo, mga ka-issue. and do the correction here. We're going already. Yeah. Voted for? Yes, ma'am. And may QR code, ma'am. What will you Okay. Another feature sa makinang ito, mga ka-issue, is a-receipt. Pero itong resibo na to, mga ka-issue, hindi po ito pwedeng dalhin sa bahay niyo. Dahil it is a ground for vote buying, kasi resibo, hingin ka pagkatapos dalhin ng resibo doon sa labas ng presinto. Hindi po pwedeng dalhin sa labas ng presinto itong resibo, ha. It is a way for you to examine kung parang confirmation lang ng yung sino ang binoto mo, mga ka-issue. do with this? Pwede mag-vote buying dito paglabas. Hindi po pwedeng ilabas yun. Hindi ito ilalabas. Yes, ma'am. And dito po nyo siya lalagay. Yun. Dito po. Dati, ma'am, wala tayong ganyan. Ballot box lang po dati. Oo. Na yellow. Ito na yung receipt. Yes, ma'am. Okay. Pin. And that's it? Yes, ma'am. Now, there is another very important feature of this machine. There is actually at the lower portion, there is actually a camera. The reason for the camera, ma'am, is because we have shown to the public, to the televiewers, that your receipt actually has a QR code. At the end of the voting, at the end of the counting, we are going to capture all the QR codes Yeah, here. yeah. And so that the votes in the receipts will be tallied, it will be compared to the election returns, Yeah. and at the same time, we are going to allow the NAMFREL, PPCRB, majority party, and minority party to even capture the QR code so that they can... Diba? Napakaganda ng security feature dito. Dahil ang sinabi ni COMELEC Chairman George Garcia, yung mga papel na tinupi, yung receipt na ipinasok doon sa gilid, mga ka-issue, ay by the end of the casting of ballot, no? Mga ka-issue, ito po ay i-scan ulit ng Board of Canvassers para makita doon, mga ka-issue, ang bilang. Sumali kasi ang sinabi ni Atty. Respicio na online hanggang simula dahil mahak daw yung laman. Engot pa lang yung Atty. Respicio na yan. Dahil sa pamamagitan po dito, mayroong yung mga watcher makikita po ang bilangan, ang bilang.
Again, that is a way to confirm kung ano talaga yung laman na ibilang. Dahil pag mayroong discrepancy doon sa mga natanggap, sinabi nga dito ni Commissioner Garcia na pareho ang kopya na ibibigay sa lahat noong minority party, majority party, media, PPCRV, mga ka-issue. So, there's a way for them also to manually count. Mag-manual count sila doon, or scan, o iwan natin kung paano nila para mabilang yung binoto, at makikita natin kung mayroon bang discrepancies. Dahil the more na may kopya, the more na may titingin doon sa resibo, doon sa naging resulta, mga ka-issue, the better. That will be open. Immediately send to their headquarters the results on per precinct basis. And at the same time, they'll be given copies of the election returns. And at the same time, they'll be given a transmitted results automatically from the machine. So, in effect, after you The machine will make a transmission, will be available online on the internet through a private communication system. Again, through the internet. Though it is a public place, pero yung itatransmit is encrypted. And the transmission, mga ka-issue, will be simultaneously be delivered doon sa mga servers. Hindi lang isang servers, hindi katulad nung nakaraan natin na eleksyon, na central server mo na ang tatanggap doon sa mga transmission, pagkatapos i-distribute doon sa mga servers, sa iba't ibang servers ng mga tawag natin dito, nakalimutan ko. That's the time, no? Pero sa sistemang ito, mga ka-issue, it will be simultaneously transferred. Transmitted. Walang central server na tatanggap muna sa transmission galing sa mga ACM, kundi simultaneously ibabato ito sa mga servers directly, mga ka-issue. you vote, this one will be counted by who? By the teachers also. By the teachers. Yes, ma'am. It will be passing through this again, ma'am. Kasi And the teachers will insert it again. Dito lang, ma'am, papapas lang yan na Oo. ganyan. Kasi naman, ma'am, naandito po sa baba yung Yung kanyang- QR code. Yung sa QR code. And then what happens? How does this then send just how many votes? Yes, ma'am. Pagka po tapos na yung pagboto, and nag-suma total itong machine na to, it will be printing 8 election returns initially. The first 8 election returns, one will be given to the NAMFREL, one will be given to PPCRB, the other one will be given to majority, minority party. NAMFREL at PPCRB, mga ka-issue. Ha? Oo. So, pwede pong mas scrutinize ito ng ibang mga parties, accredited na mga grupo, mga ka-issue, na maging mga mata sa ating eleksyon. Ha? Dito tayo sa isang video naman, mga ka-issue, bago po tayo magtapos. Ito and po local ay elections, ang makabagong halalan para sa makabagong Pilipino Transparency and Audit Count o Fast Track. Ang Fast Track ay binubuo ng Automated Counting Machine o ACM, makabagong Consolidation and Canvassing System o CCS, at ng kabuuang Election Management System o EMS. Katuwang ang Secure Electronic Transmission Services o SETS at ang Online Voting and Counting System o OVCS. Una nating suriin ang salient features ng ACM, pati na ang iba't ibang parte nito. Simultaneous at direkta ang pag-transmit ng mga election results. Simultaneous at direkta. So itong sinasabi kasi, nakita ko kasi akong video, mga ka-issue. Dito sa galing itong news alert. Masca News ito, mga ka-issue. Kasi ang sample niya dito is an ordinary website, mga ka-issue. No? At of course, ordinary website man. Ang mga tao kasi madaling maloko. At yung madaling maloko, doon nanonood sa mga lokohan na mga ka-issue. So,
mahirap talaga tayong makapaglahad, no, maabot yung mga tawag natin dito, yung mga taong madaling maloko katulad nito. Pinanood ko ito mga ka-issue, yung example niya. This is just a generic. This is not based on the machine itself. Nasabi niya ay dapat hindi ma-connect or should not be connected through on the internet from the start of the voting until the transmission. Sinabi na nga ni Commissioner Garcia na hindi po o connected sa internet yung makina maliban na lang sa oras na kung saan magtatransmit na ito ng resulta mga ka-issue. At kung mayroon mang magpoprotesta or magcha-challenge mga ka-issue doon sa resulta, mayroon namang ilan ba yun? 7 kopya? O 8 kopya ba yun? Nakalimutan ko. Mga ka-issue na ilabas itong ACM o i-print. So hanggang dyan lang po muna tayo mga ka-issue. Sana'y mapanood po ito ng mas nakakaraming Pilipino para po gusto ka lang ipabatid sa inyo mga ka-issue na ang dayaan po ay hindi po maging digital, hindi po electronic. Kahit man ngayon ang dayaan ay gumagana na sa pamamagitan po ng mga ayuda na ginagawa ng ilang mga incumbent natin ng mga kongresista at mga opisyal. Yan pa isa nating pausapan mga ka-issue sa mga darating natin na episode. Sana'y ako po yung umaasa na marami po ang makapanood ng video na to upang hindi po tayo madaling mauto na mga katulad ni Attorney Respicio na nagpakilalang IT expert pero mali-mali naman mga ka-issue. So hanggang sa muli, ito po ang inyong lingkod na si Senior Simon. Pansamantala po tayo mamaalam para sa ating palatuntunang ISSUE101. babalik po tayo sa susunod na episode natin ng ating Issue 101. Kaya tabangan. Bye-bye! At yan ang Issue 101. Ang hilin natin sa mga kinaukulan ay umaksyon. Hanggang sa susunod, maraming salamat sa inyong pagsubaybay.